Nagsisimula ang pelikula sa isang agent ng CIA na nagngangalang John na pinapanood ang kalaban mula sa tuktok ng isang gusali. Sa oras na iyon ay hindi nag-iisa si John dahil tinulungan siya ng isa pang agent na nagngangalang Ben na mas malapitan ang pagtingin sa kaaway. Si Ben ay isang senior CIA agent at ngayon ay pinuno na ng kanyang sariling istasyon ng CIA, talagang magaling siya sa kanyang trabaho. Maraming taon na siyang gumagawa ng mga mapanganib na misyon. Sa ngayon sina Ben at John ay binabantayan ng isang secret agent mula sa Russia na maaaring maging banta sa gobyerno ng US. Sa lalong madaling panahon napansin ng agent ng Russia na nagngangalang Eviany lumapit siya kay Ben. At sinabing hindi niya kailangang mag-alala dahil wala siya sa isang misyon mula sa gobyerno ng Russia, nagbabakasyon lang siya. Sumagot si Ben na patuloy niyang babantayan siya at iminumungkahi na mas mabuting magbakasyon siya sa ibang bansa. Isang gabi pumunta si Ben sa isang kafe para ipagdiwang ang anibersaryo ng kanyang kasal kasama ang kanyang asawa na si Fera. Nagtatrabaho din si Fera sa CIA kung saan siya humahawak ng data at sa punong tanggapan. Mahal na mahal ni Ben ang kanyang asawa, at mayroon silang isang anak na lalaki na nagtatrabaho sa ibang lungsod. Pagkarating nila sa kafe ay nagdahilan si Fera na pumunta sa banyo. Ngunit sa kanyang pag-alis ay isang malaking pagsabog ang nangyari sa kafe. Pagkatapos ng 6 na buwan ay nadurog pa rin ang puso ni Ben sa pagkawala ni Fera na namatay noong pagsabog sa kafe. Determinado siya na alamin kung sino ang may pananagutan sa pagsabog. Ipinagpatuloy niya ang pag-imbestiga sa pambobomba. Kinabukasan ay binisita ni Ben ang puntod ni Fera. Doon niya ipinagdasal at nangakong hahanapin ang mga taong naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Noong hapon ay nakipagpulong si Ben sa mga matataas na opisyal ng CIA at tinalakay nila ang pagkamatay ni Fera. Ang mga opisyal ay nakasandal sa pagsasara ng kaso sa pag-aakalang ang pagsabog ay maaaring isang gas leak lamang. Naikinagalit ni Ben, lumabas si Ben mula sa pulong. Sa labas nakilala niya ang direktor ng CIA na nag-alok ng kanyang pakikiramay. Sinubukan ng direktor na aliwin si Ben na nagtatanong na tanggapin niya ang pagkamatay ni Fera. Nang gabing iyon nakita ni Ben sa kanyang laptop na ang kaso tungkol sa pagsabog ng kafe ay sarado na. Ang CIA at ang ibang mga opisyal ay nagpasya na ito ay isang aksidente lamang na dulot ng pagtagas ng gas at hindi isang pambobomba. Sa sandaling iyon ay hindi naniniwala si Ben at kumbinsido siya na may sadyang pumatay kay Fera ang kanyang asawa. Kaya nagpasya siyang lutisin ang kaso ng mag-isa. Kinabukasan pumunta si Ben sa opisina ng CIA at nakipag-usap sa isang hacker na nagngangalang Desmond. Hiniling niya kay Desmond na tingnan ang data mula sa pagsabog sa kafe. Nakakagulat na laman nila na may ilang mga Russian sa kafe sa panahon ng pagsabog na maaaring nagtatrabaho kay Eviany, ang Russian secret agent. Sa oras na iyon ay iminungkahi ni Desmond na dapat na ituring ni Ben si Eviany bilang posibleng nangunguna sa pambobomba. Pagkatapos makipag-usap kay Desmond, umuwi si Ben, tiningnan niya ang higit pang mga detalye tungkol kay Eviany. Habang tinitingnan ang impormasyon, naligaw si Ben sa mga alaala ng masasayang panahon nila ng kanyang asawa. Naalala niya ang isang hapunan kung saan masaya silang magkasama. Sa hapunan na iyon, binigyan ni Fera si Ben ng isang espesyal na kwintas na tinatawag na Fatima necklace at sinabihan siyang huwag na huwag itong hoberin. Dahil ito ang magdadala sa kanya ng swerte. Nangako sa kanya si Ben na lagi niya itong isusuot. Sa kasalukuyan kung saan pinaplano ni Ben na makipagkita sa kanyang kasamahan na si John sa isang kafe. Nagkita sina Ben at John, at si Ben ay nagagalit pa rin tungkol sa pagkamatay ni Fera at ang katotohanan na isinara ng CIA ang kaso. Bigla niyang sinabi kay John na naniniwala siyang sinasadyang pinatay ang kanyang asawa. At hindi lamang namatay sa isang aksidente. Humingi siya ng tulong kay John, habang si John, bilang isang mabuting kaibigan ay sumang-ayon na tulungan si Ben. Si John ay tahimik na nagpapatuloy sa pagsisiyasat sa kaso. Bago sila maghiwalay pinasasalamatan ni Ben si John sa kanyang suporta. Mamaya, binisita ni Ben ang kaibigan ni Fera na si Hitchens upang tanungin kung si Fera ay may mga sekreto. Sinabi sa kanya ni Hitchens na si Fera ay isang mabuting tao na hindi kailanman gumawa ng anumang kahinahinala. Ngunit inihayag ni Hitchens na si Fera ay nag-ipon ng kaunting pera na hindi alam ni Ben. Ipon ito para sa kanyang pagre-retiro, ngayong ibinigay ni Hitchens ang lahat ng pera kay Ben. Sa gabi nagpunta si Ben sa isang kasino upang makipagkita kay Eviany. Sa oras na iyon ay naglalaro sila ng mga baraha at tinanong ni Ben siya kung siya ang may pananagutan sa pagsabog na ikinamatay ni Fera. Nang marinig ito, nakaramdam ng insulto siya dahil inosente siya. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na salakayin si Ben na humahantong sa isang away. Sa sandaling iyon ay walang kalaban-laban si Ben at hindi nagtagal ay natagpuan ang kanyang sarili na na-corner. Samantala ang anak ni Ben na si Nick ay nasa bahay kasama ang kanyang kasintahan. Habang ito ay nasa labas, kumukuha ng pagkain. May ilang agent ng CIA na nagpakita sa kanya, sinabi nila kay Nick na kailangan niyang sumama para sa kanyang sariling kaligtasan. Sinasabi na ang kanyang ama na si Ben ang nagpadala sa kanila. Noong una ayaw ni Nick na iwan ang kanyang kasintahan na mag-isa. Ngunit sa huli ay pumayag siyang sumama sa mga agent. Sa kasino ay banihag si Ben ni Eviany. Maya-maya naglabas ng kutsilyo ang isa sa mga tauhan ni Eviany. Hindi para saktan si Ben kundi para putulin ang mga lubod na tinali sa kanyang mga kamay. Pagkatapos ay hininungkahi ni Eviany na magkaroon sila ng seryosong pag-uusapan kung bakit naisip ni Ben na siya ang nasa likod ng pagsabog. Sumagot si Ben na itinuturo na dahil si Eviany ay isang Russian secret agent, makatuwiran para sa kanya na target si Fera. Dahil pinamahalaan niya ang lahat ng data ng CIA. Sa oras na iyon ay iginiit ni Eviany na wala siya sa likod ng pagsabog na nagpapaliwanag na siya ay nasa bakasyon. At hindi pa siya naatasan ng misyon ng gobyerno ng Russia. Ipinakita niya kay Ben ang CCTV footage mula sa oras ng insidente na malinaw na nagpapakita na wala si Eviany doon. Gayunpaman napansin ni Ben ang isang lalaki sa video na dating nagtatrabaho para kay Eviany. Doon ipinaliwanag ni Eviany na ang taong ito matagal nang hindi nagtrabaho para sa kanya at mula noon ay sumali na sa isang grupo ng mga Amerikanong mersenaryo. Matapos marinig ang lahat ng ito, nagsimulang maniwala si Ben. Nang bigla silang inatake ng mismong grupo ng mga Amerikanong mersenaryo na binanggit ni Eviany. Noong pag-atake ay binaril at hinimok ni Eviany na tumakas si Ben sa pinakamabilis niyang makakaya. Nakataka si Ben at tinawagan si John para sunduin siya kaagad. Pagkarating ni John at pinaalis si Ben mula sa pinangyarihan. Habang tinanong ni Ben si John kung paano siya nakarating doon ng napakabilis. Ipinaliwanag ni John na nagkataon lang nasa malapit na lugar siya. Pagkatapos na makatakas sa naunang pag-atake, dinala ni John si Ben sa isang lihim na lugar na pinagtataguan sa isang barko. Bago sumakay si Ben ay pinakiusapan si John na tingnan si Nick dahil nag-aalala siya sa kanya. Gayunpaman, lumabas na ang tatlong miyembro ng CIA na sumando kay Nick ay hindi ipinadala ni Ben ngunit si John mismo. Habang si Nick ay dinala sa isang gusali ng tatlong miyembro ng CIA. Sinubukan niyang labanan ngunit nadaig at pinilit siya na pumasok sa loob. Habang sa barko tinanong ni John si Ben kung may ibinigay ba si Fera sa kanya bago siya namatay. Sumagot si Ben na wala siyang natatanggap na kahit ano mula sa kanya at kahit na nasa kanya iyon ay pribado ito at hindi na ito dapat pang malaman ni John. Saka si John ay dinala si Ben sa isang silid sa barko para pag-usapan ang isang bagay na importante. Ngunit pagpasok pa lang nila sa kwarto ay bigla na lang tinutukan ng baril si Ben ng ilang Amerikanong mersenaryo at ito rin ang umatake sa kanya kanina. Lumabas na ang mga Amerikanong mersenaryo ay talagang nagtatrabaho sa ilalim ng utos ni John. Na nagbubunyag na si John ay isang taksil. Pagkatapos ay itinali si Ben sa isang upuan at sinimulan siyang pahirapan sa pamamagitan ng electric shock. Na hinihiling na malaman kung may ibinigay si Fera sa kanya bago siya namatay. Sa kabila ng sakit na iginiit niyang wala siyang natanggap na nagdulot lamang ng higit na pagpapahirap sa kanya. Nang malaman ni John na si Ben ay hindi magbibigay sa kanya ng anumang impormasyon, inutusan niya ang pinuno ng mga mersenaryo na patuloy na tanungin si Ben. Pagkatapos ay umalis si John upang pumunta at subukang kumuha ng impormasyon mula kay Nick. Ilang minuto lamang matapos na umalis si John. Ang pinuno ng mga mersenaryo na nagngangalang Karen ay umamin kay Ben na siya ang nagpasabog ng kafe at pumatay sa asawa ni Ben. Sinabi niya na ginawa nila ito dahil sinabi rin sa kanila ng ilang makapangyarihang tao sa CIA. Nang marinig ito na nagulat si Ben at hindi niya maintindihan kung bakit may gustong tumapos sa kanyang asawa. Bago pa magawa ni Karen na magpaliwanag pa, may biglang pumasok sa silid para iligtas si Ben. Ang tagapagligtas ay isang babaeng nagngangalang Christina at nagtanggal ng kanyang maskara para ipakita ang kanyang pagkakakilanlan. Gusto ni Ben na malaman kung sino talaga si Christina. Ngunit sinabi niyang pag-uusapan nila ito mamaya dahil kailangan nilang makatakas kaagad. Mabilis na tinungo nila ang harapang silid na nakikipaglaban at pinagbabaril ang mga tauhan ni John. Habang sila ay nasa kalagitnaan ng laban ay muling nagpakita si Karen, pinilit na harapin siya ni Ben. Pagkatapos ng matinding laban, nagtagumpay si Ben na talunin si Karen at itinulak siya sa dagat. Pagkatapos ay sina Ben at Christina ay mabilis na tumakas gamit ang isang maliit na bangka sa malapit. Nang makarating sila sa pantalan, dinala ni Christina si Ben sa isang tagong lokasyon. Ibinunyag ni Christina na siya ay malapit na kaibigan ng asawa ni Ben na si Fera. Tinanong niya si Ben kung binigyan siya ni Fera ng kwintas na tinatawag na Fatima. Sinabi ni Ben oo at ipinakita sa kanya ang kwintas. Si Christina pagkatapos ay ipinaliwanag na ang kwintas ay talagang isang susi sa isang lihim na silid na mayroon si Fera. Sa silid na iyon itinago ni Fera ang isang laptop na puno ng napakasensitibong impormasyon. Lumabas na si Fera ay may lihim na data tungkol sa napakalaking katiwalian ng direktor ng CIA. Sa pag-unawa sa lahat ng ito, napagtanto ni Ben kung bakit pinatay ang kanyang asawa at kung bakit siya at si Nick ay hinuli at lahat ito ay bahagi ng plano ng direktor ng CIA. Para kunin ang kwintas at ma-access ang lihim na silid. Pagdating nila sa pasukan ng sikretong silid ni Fera, ginamit ni Ben ang kwintas para i-unlock ito at pumasok sa loob. Binuksan niya ang laptop ni Fera na may laman na ebidensya ng katiwalian ng direktor ng CIA. Kasama na ang nakakagulat na halaga ng pera na kasangkot. Matapos matuklasan ang lahat, tinawagan ni Ben si John at sinabi sa kanya na nasa kanya ang laptop kasama ang lahat ng ebidensya laban sa direktor ng CIA. Si John pagkatapos ay nagbanta na sasaktan ang anak ni Ben na si Nick kung malik ang impormasyon na ito. Inayos nila na ipagpalit ang laptop para sa kaligtasan ni Nick at ipinadala ni John ang lokasyon ng pagkikita. Pagkatapos ng tawag, binalaan ni Christina si Ben na huwag ibigay ang laptop dahil naniniwala siyang magtatraidor si John sa kanila. Ngunit binalak ni Ben na palitan na lang ang laptop na talagang inihahanda niya para harapin si John. Pumayag si Christina na tulungan si Ben sa kanyang plano. Bago sila umalis si Ben ay tinawagan si Desmond at pinadalhan siya ng link kasama ang lahat ng ebidensya ng katiwalian. Sinabi niya kay Desmond na ilabas ang impormasyon sa publiko kung hindi siya makabalik. Pagkatapos ay nagtungo sina Ben at Christina sa lugar ng pagkikita. Bago sila dumating, ibinaba ni Ben si Christina sa malapit dahil tatakpan niya si Ben gamit ang isang sniper mula sa malayo na handang protektahan siya. Nakipagkita si Ben kay John, noong mga oras na iyon iniling ni Ben kay John na palayain muna si Nick at nangako na ibibigay ang laptop. Pagkatapos ng makalaya si Nick ay sinabihan siya ni Ben na sumakay sa kotse. Matapos ibigay ni Ben ang laptop kay John na nagsasabing tapos na sila. Ngunit nang aalis na si John ay tinapos ni Christina ang dalawang tauhan ni John. Sa ilang sandali pagkatapos ay mabilis na kinuha ni Ben ang laptop at pagkatapos ay nagpakita si Karen na nakakagulat na buhay pa upang tulungan si John. Si Ben ay nagpasya na tumakas gamit ang kotse na humantong sa isang habulan at ang pagbaril. Ang kotse ni John ay nauwi sa pagbangga habang hinahabol niya si Ben. Nagtagumpay si John na tumalon bago ang pagbangga ng kotse. Si Ben at Nick pagkatapos ay pumunta sa nabanggang kotse at kinumpirma na si Karen ay patay na. Matapos makatakas hinanap ni Ben si John na tumakas. Kaagad na nagpakita si John at nang ahas na hinamon si Ben sa labanan ng walang anumang armas. Tinanggap ni Ben ang hamon, ngunit hindi nagtagal ay napatras si Ben sa isang sulok. Gayunpaman ay matalino si Ben at nagawa niyang talunin si John kaya nawalan siya ng malay. Makalipas ang isang oras ay bumalik si Ben sa kung saan niya iniwan si Christina upang sunduin siya. Ilang sandali matapos huminto ang isang kotse na minamaneho ng agent ng CIA na inutusan ni John na kunin si Nick noong nakaraang araw. Ang agent ay humingi ng paumanhin kay Ben na nagpapaliwanag na siya ay inutusan na siguruhin ligtas si Nick. Pagkatapos ay napagtanto na ang agent ay sumusunod lamang sa mga utos ay pinatawad siya ni Ben. Pagkatapos ay hiniling ni Ben sa agent na dalhin si John sa istasyon ng pulisya upang harapin ang mga kaso para sa kanyang mga aksyon. Noong gabing iyon ay tumawag si Ben sa isang tao at hiniling sa kanila na ilantad ang lahat ng katibayan ng katiwalian ng direktor ng CIA sa isang pagpupulong ng mga opisyal ng internasyonal. Hindi ito magawa ni Ben mismo dahil opisyal pa rin siyang isang CIA station chief. Kinabukasan ay nasa meeting ang direktor kasama ang iba pang matataas na opisyal ng gobyerno. Nang biglang nakatanggap ng notification ang bawat telepono ng bawat opisyal sa screen ng monitor ng meeting room na nagpapakita ng patunay ng katiwalian ng direktor. Kasabay nito si Eviany na nakaligtas sa pag-atake ng mga mersenaryong Amerikano. Lumalabas na siya ang taong nakipag-ugnayan kay Ben noong gabing iyon, bago ipinakita niya ang lahat ng ebidensya ng katiwalian ng direktor sa pagpupulong. Nagpatugtog pa siya ng voice recording ng director na nagutos kay John na tapusin sina Ben at Nick. Dahil dito inaresto ang director sa pamamagitan ng mga Interpol. Kinabukasan ay tuwang-tuwa si Ben nang makita niya ang balita ng pag-aresto sa direktor at ang iba pang sangkot sa katiwalian. Ngayon ang lahat ng mga salarin sa likod ng kamatayan ni Fera ay nahuli na. Dito nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panonood kaibigan.